Lock. Lagyan sa, ayan, try lang. Chinek ko na lahat. Thank you, Brian. Hello, sir! Mega love shoutout, Charlie Olarita. Ayan, Vergara, ayan, Manoy, dollar sign na. Meron ba? Di, nag-try lang ako. Oh my God, salit lang lang talaga ako, mga kabilat. Mga bilat kayo, Alam, puro talaga kayo bilat. Ayan, Diana Sala, bilat. Diana Alco, bilat. Ay, may isa. Nice, Ridoy. Thank you so much. Ayan, may isa tayong saging. Ayan. Tapos, OMG! Ayan, Vergara, OMG. Kailangan mo tayo screenshot. Screenshot na rin ito, OMG. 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 Oh my God. Agoy. Mamaya, huwag kang ganyan. Wala tayong budget yan. Par. Ay, Manoy, pwede na. OMG. Diana Sala, bankrupt. Nabakrap si Yara. Maria Pustrado, mega shoutout love. Hello, baby ko. Oh my God, si Maria Pustrado. Thank you, be. Ayan, may Joyce Pustrado. Ayan, Maria Pustrado. Thank you, sunod membership na. Yes, after that, mag-email ulit si start na ako, guys. Start ko lang. OMG. Thank you so much for the part. OMG, thank you so much. Thank you. Yes, just now. I just started 3 minutes ago. Yes. Isang Maria Postrado, yan, Maria Postrado. Si Bibi, ginimaring aswang. Mind back, Miss Mega Love, shoutout, love, hi, host, down, thumbs up, thank you so much. Parang si Florin Mendoza to. Florin Mendoza, ikaw ba to? Kasi back, Miss? Oy, thank you so much. Yes, gusto ang dami kong kausap. Buray. Naka-LS siya tapos nakabala ko tuloy. Thank you so much, Buray. Ayan, may post ako ngayon. English speaking siya, so tabi ko lang siya. Yes, want some, drink some. So, baka maka-help ako. Music tayo, yung music background. Para may naman tayo ganahan. Wait lang guys, I'm excited. Saglit lang ako, mag-check lang ako. Only 30 minutes, maximum 15 minutes. Nag-try lang, OMG. OMG, Ma'am Dayan, thank you so much.
Hindi pala napipin yan. Hindi pala napipin yan, madam. Turuan ko muna si ano, nagpalipad sa atin. Palipad. Thank you, ma'am. OMG, mamatay yan. Thank you so much. Thank you all. Wait lang, masahin ko muna nandiyan. Harap. There's, we have add there for which. Well, like that. Come share, thank you so much, Leslie Marmol. Dan Tamsak, Yan Salda. Thank you so much. Thank you all, thank you all. Oh, MG, thank you so much, Harang. Present number 2. Yes, yes, yes. Magpapatabang ako mag-lista. Para matapos. Diba? Haba ng harang. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig. Present number 24, Shalom Rita. Number 2, Harang. Lady Ellie, wife M. Thank you for that. Thank you so much. Yeah. I'm here done. Thank you. Nag-try lang ako, di ba? Sabi na natin. Isa naman ako. Nako, pag-lunch muna kayo, 7, 8, 9, 10, 11. O, yung mga gawaing bahay, yung gawin nyo na. Sayang na kayo, magluto na kayo ng tanghalian dyan. Alas, papatuin ka naman kaldero, kasi wala ng mga tawa niya dyan. Present number 4. Ay, thank you, Ma'am Dayan. Kayo, Ma'am Dayan naman. Naloka naman ako sa iyo. Thank you, Buray. Thank you so much sa help mo. Tapos din, Ara. Ang haba ng araw, dalawa. Umiyo po pa rin, man. Thank you sa parang LDL. LDL ni wife M. Yeah? Ayan. Yan lang tayo. Apply. Pag-ibig ko sa'yo ay ipaglalaman ko. Hindi mahalaga. Mega love shout out Rodriguez. Charlie Rodriguez. Ayan. Person number
Charlie. Yan. Charlie Rodriguez, number 19. Yan. Thank you, Charlie. Congratulations, Charlie, for the Jana Mahal ko. Ayan, Liz Di Marmal. Thank you so much. At least happiness in your mind. Thank you all. 11. sa'yo giliw ko. Kahit ano pa isa Present number 11. Thank you. halay sa hangarin ko. Wagas na pag Kasi pag nakalike ako, nag-list na ako, rin ako sa puro lang pasa. Puray, may SS ka na. Thank you. Oo, Puray, sa iyo yan. Dahil sa iyo yan, ayan. Ano ako dahil yan, sa iyo yung SS. Ayan. SSS, sana lahat. Congratulations. Thank you so much. Ay, nako. Sana sala, wala ganyan. Wala pa ka. kahit ano ang nakaraan ko. Walang sino mang Sige na, magluto muna kayo. Naku, huwag niyo pabayaan yung pamilya niyo. Patapos yung balik na kayo, maalis naman ako. Alis na ako. Magja-jogging kami. Tulog. Nako, para balik ako sa 1 hour 7. Good morning to all. Emerald channel. Thank you, Emerald. Selfing Emerald. Thank you, Emerald. Okay ba to? Ano Dalia? Ito ba yung sa Emerald na? No? Parehas ba to? Or MK ba to? Patay mo na rin sa akin yan. Part of Emerald. Mercy. Oy. Sa hangarin ko, wagas na pag-ibig sigaw ng puso. Pati pala siya. Pati pala yun. Ha? Thank you so much, Emerald Channel. Thank you sa pag-stay. Present number Emerald Channel. Ano pinagyan kita hapon, Emerald? Si Bibiana? 49, ano, Emerald? 49. Tapos lang niya, magpo-post ako ng Emerald sa Emerald channel. Ayan. Thank you so much. Number 49 ka na sa akin. Yan, 49 ang square natin. Sana lang 50 na tayo. Kahit wala pang tayo. Present post number. Ayan. Ayan, malitan. Ay, mayroon pala. Ayan. Oo, meron naman. Siyempre. O, sige na, lunch na muna kayo. Thank you, Buray. Ay, saglit lang, Buray, nag-try out lang. Thank you, Ma'am Leslie Marmol. Meron pala. Kali Larica. Thank you, Emerald. DDL. Thank you so much, Ma'am Dayan.
nagluluto. Good morning to all. Ay. I-play ko na kayo dun sa laptop. May matinding top emerald. Ano kayo? Yesterday. Erica Sabida, Mega Club, shout out. Ayan. Thank you, thank you. Oh. Thank you, Erica. Oo naman, sila daw lang. Kaya na ako. Nawalay ka na. Ito sa'yo. Thursday, good morning, Kanta. Understood mo kayo lahat? Bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nalago? Sino ba ang siyang Mia. magmahal? Ay siyang dahilan bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal? Ay, hindi. Alas siya. Try lang. Alas siya ko eh. Na inalay ko sa'yo. Ilulong. Bakit ikaw ngayon ay Laki naman yan. Pasupin ka naman. Hindi. Kaya may pasupin ka na ako eh. Up. Nadiyak ka na. Malingkit ka? Malingkit ka naman eh. kahapong lumipas na, di na malilimutan. Tayong dalawa. Don't be scared. Just pump, rub, chew for 100% stronger germ protection. I'm investigating a murder. I'm gonna find out everything. Ako'y nagsumpaan na sadyang
Basta kayo magwakwak kayo doon. Ay, Sino ba ang siyang marunong tamo na kayo doon. ay siyang madalas Nag-processing kasi di alam kami. dahilan bakit kung Mwah. marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alam dahilan sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay sino ba ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas mahiwan ng di alaman dahilan bakit kung sino ba ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas mahiwan ng di alaman dahilan bakit kung sino ba. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama. Sa puso mo'y naglaho na. Para Ay, kay naku. isang, di ba mayroon ka na nga iba? Low. Sabi mo, mahal mo ako. Ito. Kak. Taga Bicol po ako. Baka ka marinisor po ba? Ako ba ako marinisor? Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka. Di man tayo Caretaker na. dalawa, Ang hirap ng mga ballpen. di mo na mahal. Nalinis na rin. Bigin ba kita ibawal? Ang puso ko'y para sa iyo lamang.
Love you all dyan sa lahat. Ayan, thank you so much. Emma Bersano. Love you. Meron ha? Wala boses? Ikaw wala. Mega na shout out, Emma Bersano. Bako talaga? Balik? Hanap ng pinya. Meron! Tayo'y magkakalit, Nagro-roving yung baliw-baliw. hindi matahimik ang puso ko. Nagche-check kung may kasama ako. Bawat sandali, Chinik niya lang kung kwa. Pala siguro baliw. di mapakali hanggang muling Tira, tapon mo na sa cellphone mo, Ma'am Emerald Channel. Hindi, ha? Hi, sis, yan. Dito ako namamalingke. Ayan. Thank you, Ma'am Chai, sa PPG mo. Leslie Marmol. Ala, ganda ng picture kay Ma'am Mini Days. Monetize na. Panood ko picture niya doon pa ako. Wow, congratulations. Ayan, thank you so much, Ma'am Mini Days. So, sana all may kabet. Sana all may kabet. Andun mga wakwakers sa picture. Naghihingi ng kapalit ang sipi ko, baka naman daw. Pwede ka bumili. Bumili ka dyan. Ay si sa Emma Bersano, oo, last month ba yun? Nauna siya sa akin. Si Emma, di ba alam kung ano to? Nananaginip ng gising ko, nananaginip ng tulog. Ay, pang bilig. Wow, nananagan ng bilig. Sana all. Sana all. Hanap ng bilig. May sinpan ako dito. OMG. Lapa. Ay, sorry, wala ako doon. Saka? Ano yun, sir?
kita. Alam, nakatula last time. Hello, hello! Ah, Steve. O, Eva Bersano, nakita kita o. Ayan o, may Eva Bersano, ayan o. Nanonood ako ngayon. Tingin ko lang na nakita o. Ito sa'yo, di na mapalagan. Tinatanong ito ng aking puso. Bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nalago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan? Sayang lang ang pagmamahal O, diba? na inalay ko sa'yo. Kasi kagabi lang niya pinalabas sa premiere. Oo nga, naka-duty ako. Oo, ngayon ko lang nakita. Oo, ngayon, nabangan ko. Ngayon nakita kita ever sa ano, natatouch naman ako. Bibig. Claire Lobo, bibig. Hiningan niya ako ng tagal. Ngayon ko lang din na. Larry Cañete and the house. Oo, nakita ko yan. Ayan. Ano ba? Kahapong lumipas na Lahat ako. Larry Cañete, nagulat. Ay, si Larry Cañete, ever stand. Naka-premiere yun, magulat siya. Abangan natin. Siyempre, magulat talaga tayo. Siyempre, ako nga, inaabangan ko yun sa akin dito. Yan ako, nandito rin ako. Abangan ka sa akin. Congrats, Nene Days! Monetize channel. Continue helping our, wakwakers. Sir, hi along. Bidang-bida ang wakwakers. Sir, hi along. Ayan. Inibig ka Thank you. Sana hindi ka magsawa magtulong ng blessings, mga many days na, mga wakwakers natin. Ayan. Thank you all. Andito na ako. Nakita ko sarili ko. ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon Ay, ay ito pala. O, diba? Nakakaturan. Oh. Sino pa ang siyang marunong magmahal? Pasabog pa eh. Ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan. Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman dahilan. Bakit Ginawa mo talaga ako, no? sino pa 8 million ang ako.
Bakit ba ganyan? Ibig ko'y laging kang pagmasdan. At umaraw ay hindi pagsasawaan ang iyong katangian. O, diba? Damdamin ko'y ibang-iba kapag kapiling ka, sinta. Ewan ko, bakit pa ganyan, damdamin ay di maintindihan. Kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y Diba? Ay, ano? nagmamahal O, diba? magmula nang kita'y makilala. Bakit ba ganyan? Minsan ay nauutal sa kaba. Pag ika'y kausap na, ngunit lumalakas ang loob. Ah. Kung ikaw ay nakatawa, ewan ko, bakit pa ganyan, damdamin ay di maintindihan. Kailangan Okay. ng Ay, mag-lunch na kayo. dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo magmula. Ay, nakapagluto na ba kayong tanghalian nyo dyan? Ay po, 11:30 na. Okay, thank you so much. Okay, nakita mo na. Tawang-tawa ka siguro sa akin. Yes, this is good. Kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo magmula nang kita. Bye-bye, guys. Tulog ako para maaga ako magising mga number. Dami pa. Dami ko pagugupitin. My shattered dreams and broken heart. Make sure ko kasi walang mga doble. I'm Diba, walang doble yan. I saw you holding hands, standing close. Thank you, Allah. God. Still Kapan ang harang, dalawa ko. all of 1 minute. wish you know my feelings. I give my best to you. Nothing for me to do but have one last cry, Saturday na before po. I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Mag-request ako ng D-off sa ano, 5. I guess Walang D-O. Walang off, mga walk, walang off. Move natin sa September 5. Guess we never could agree. While the sun shines on you, I need some love to rain on me. Still I sit all alone, wishing all my feelings gotta get over you. Diba? Apa na? One last cry, one last cry
I leave it all behind, I gotta Parang, put you out of my life. This time and realize I know I gotta be strong. Cause right away goes undone and on. and re-request ako ng September 5. And ano yung Ayan. Ayan. Thank you so much. Pogi ka naman dyan. Sarili. Ay, natutorial. Eternal Flame, may shout out loud. Ayan. Sila host. I gotta put you out of my mind. Thank you so much. Eternal Flame. Ay. Welcome. I guess I'm down. I guess to my last Magpapagupit na pa akong ganyan. Grabe naman, 5 p.m. Palingki ka pa na Mami dear. Here I am alone in this empty room. I let my mind just fly into the air. Thoughts of you still linger in my memory. Wonder why my life is not that fair. I can still recall those memories of you, the joy and all the laughter, the love that we've been through. Oh, I can't believe you're gone. Nakakakan. Lalaki. Mag-request ako din ng pahinga. Tapusin ko lahat ng naghanap ako ng pwedeng kalgal ng pag-game. Hirap na isip, no? Kamshire, Dana host, thank you so much. Lauren Mendoza. Present number 22. Apon, mag-start lang ako ng 5, tapos siyempre paggabi na, pag nasa bahay na kami lahat mga 7 p.m., start na yung mga palaro. 7 p.m. 12 yun dito, 12 afternoon. So, lalabas ako ng mga 10. Hindi lang ako magkakaroon. Para hindi na ako lalabas ng hour. Mag-sunod hapon. Thank you.
Yes, linggo po yan. Linggo. Nag-request ako. Nag-request ako ng linggo. Para wala kayong lahat pasok. Hello, host. Stella, Claire, Lomo. Okay, we're gonna shout out Claire Lomo. Pahinga na ako kitay. Thank you. Mag-set up tayo ng mga print. Paano ba ito yan, no, madam? Sige, papaturo muna ako. Sige na, magluto muna kayo dyan. Lunch na kayo. Bye-bye, guys. Tayo pang gagawin. 11, let's need so much. Normal. Araw, hapon tayo. Panggabi naman yan, guys. 5 p.m. Tapos, after na yung mag-dinner, start na tayo. I-schedule mo ng 5 para prepare kayo lahat. May 1 week pa tayo. 1 week pa. May tayo na ba? May tayo na ba, sister? Bye-bye, guys. Love you all. Thank you so much. Dami pang number nito. Gupitin pa, patro sa banga, OMG. I'm sure po. Thank you so much, guys. Sa unique patulog na ako. Okay, guys. Thank you. Love all. Bye-bye. Good night. Araw. Patulog na ako. Salamat. Bye.